pag-ibig na wagas, storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas, may happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Tear! Uncle Dago. And Tita Max, Tanya Chinita. Feel good morning, Uncle at Tita. Sa lahat po ng mga suki na nakikinig po sa kanilang mga radyo sa 90.7 Love Radio. At nanonood din po sa YouTube ng Love Radio Manila. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Carlo. Wala po sa Muntinlupa City. Kapag babaero, huwag niyo itatago ang pangalan. Wala pa, hindi pa ng babae. Wala pa, hindi pa alam yung kwento. Halata naman, lahat naman ng kwento dito ng bababae. Ay, nako. Sasabihin niyo, hindi lahat. Okay, tuloy. Ang katas ko po, Uncle at Tita, ay tungkol sa childhood sweetheart ko, si Zav. Sav? Zav. Sav pala. High school pa lang, crush ko na siya hanggang sa naging kami. Nung nag-college po ay paras kami ng school, magkaiba lang po ng course. Nursing siya, ako naman business course. Business-minded. Gusto ko po talaga maging negosyante, kulantis pagdating ng panahon. Ayoko po nang nangangamuhan. Mo lang yan. Gusto ko pong simulan lahat nung nakapagtrabaho na siya sa ospital. Ako naman, pag-graduate wala pa akong negosyo eh. Ayoko nga po kasi magtrabaho. Hindi ko po makalimutan, 6 years anniversary namin yon. Kumain kami sa labas. At dito na nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Ko'y sa'yo. Happy anniversary. Happy anniversary. Baby ko. Pasensya na, isang rose lang to ha. Kasi wala pang budget eh. Makapagtrabaho. Okay lang ang sweet kasi mo. magtrabaho eh. Bumili ka pa ng rose para sa 6th anniversary natin. Sobrang sweet mo naman, mahal. Kaya ang swerte-swerte ko sa'yo eh. Mas swerte Yung ako sa'yo kasi Huh? nakakahiyaman. Pero babawi ako pag may negosyo na ako. Ako nagagastos lahat. Sa ngayon lang talaga. Hindi, wag mo isipin yun, baby ko. Ako talaga magbabayad kasi alam mo naman, mahal kita sa hirap at sa ginhawa. Mahal kita kahit ano pang ganun kita kamahal eh. Salamat ha. Alam mo naman Pero ako. mahal pag nagtrabaho ka, pag nagka-business ka na. Saan ka nakatingin mahal? Sa'yo ko nakatingin. Pag nagkatrabaho ka na mahal. Nantok na ako, matulog na tayo. Hindi. Inaantok ka
Pag ganyan kasi, inaantok ako eh. Pag ganyan eh. Masyado kang ano eh. Masyado. Hindi, ang sinasabi ko pag nagka-business ako, alam mo naman, mahal, ayoko talaga magtrabaho, di ba? Yung may amo ako. Gusto ko ako yung amo. Pero may mga nahanap na ako. Ayoko rin kasi mag-networking. May nahanap ka na? Ang sipag talaga Try ng ko lang mahal kung- ko. Kaya kong... Mahal, ililibre mo ako, samahan sa rin natin. Oo naman. Hopefully next year ako nagagastos. Pasensya ka Next na. month, baka magka-business ka na. Hindi naman agad-agad yung lalago, di ba? Basta, by next year ako nagagastos sa 7th anniversary natin. Okay? Promise ha, okay lang yun. Happy anniversary, tara, antok na ako eh. Ando ka na rin? Gusto ko na mag-aircon, ang init, at saka gusto ko ng privacy. Tara. Sa dilang labuan. Nakakahiyaman ko lang, Tits, pero wala pa talaga akong kita eh. Pero naiintindihan naman ako ni Zab. Yun ang kagandahan po dun. Ako po kasi na klase ng tao ay medyo visionary at futuristic. Gusto kong pag ito yung mga pangarap ko, goals sa buhay, gusto kong makamit at ma-achieve po yan pagdating ng panahon. Alam ko pong hindi madali, Kolantits. Isang araw po ay sinundo ko siya sa ospital. Yes, Doc, I have already visit your patient. So, Thank you, Zab. Ang ganda mo talaga. May nakapagsabi na ba sa'yo ng swerte-swerte naman ng boyfriend mo? Doc, nakakaya naman. Nasa duty tayo. Yun sinasabi mo. Pero thank you kasi walang nakakapagsabi masyado ng maganda ako. Pati nga yung boyfriend ko, minsan niya lang sinasabi. Pero mabait naman yun. Tsaka mahal na mahal ako nun. Ang swerte talaga ng boyfriend mo. Pero, teka lang. Mabubuhay pa naman itong pasyente natin. Pero ang sinasabi ko is... Doc, ikaw ang gwapo mo. Sinasabi ko na nga ba? O hindi! Yan ba isang kalokohan? Niloloko mo lang ba ako? Hindi, ang gwapo mo talaga, Doc. Parang hawigin mo nga si... Sino? Sino yung si Batman? Ano yung datingan mo? Si Ben Affleck? Kahawigan mo siya, no? Siguro, ang tinik mo sa chicks mo. Ay! Nung bata ka pa, no? Tapos, Kami mga doktor. ngayon nga, kwentuhan ka nga. Pwede ako muna. Ang daldal mo, kalalaki mong tao, Dok, eh. Dito yung sa mga nurse station, ikaw yung paborito nila kapag talagang nawawala yung antok kahit straight duty, eh. Talaga ba? Dito naman, ikaw yung paborito kong nurse. Bakit? Bias ako pag Bakit ikaw. ako? Hindi ko rin alam. Pero, just want you to know na pasingle na ako, ha. Single ka na? Wala na kami nung, labo na kami So, nung. hindi ka pa single? Ibig Pa-single sabihin, lang nga. pa-single. Pa-single. Bakit ano nangyari? Sayang naman, ilang years nga kayo nun? 3 years lang. Okay lang yun. 3 years. Wala Ano eh. nangyari? Hindi na kami magkaintindihan. Hindi niya naintindihan yung trabaho ko bilang doktor. Kasi malapitin ng babae, no? Ikaw naman kasi, Dok, napansin ko. Hindi flirt. yan. Magkaiba kasi yung field namin. Alam mo, Dok, kung single lang ako, tapos pa-single ka na, may chance tayo. Joke! Kailan ka ba maging pa-single? Ha? Kailan ka maging pa-single? Kailan ka ba may time kasi may kukwento ko sa'yo sana, eh. May time ako ngayon.
Hindi, syempre yung sa labas ng work. Ayoko kasi dito, syempre. Oh, maraming mag-out na chismis. ako. Mag-out na ako. Ha? Eh, meron ka pang klinika. Hey, kakancel ko na sa Sandali. Wait lang. Miss Secretary. Doc! I-cancel mo na lang ng mga patient, ha? Lipat mo na sa ibang mga doktor. Kasi may very important appointment ako. Doc! Sige na. Okay, Doc. Oh. Okay na ba yan? Kinancel mo para sa Para akin? sa'yo. And anong gusto mo kainin? Name it. Akong bahala. Craving ako ng... Craving ka ng doktor? Ikaw talaga? Aray mo. Alam mo, okay lang kahit may gusto lang akong itanong sa'yo bilang sa POV na. Pero wag mo misinterpret to. Pwede doon na lang tayo magkwentuhan. Let's go. Ha? Umalis pala siya? Umalis eh. Pero tinapos niya na muna yung duty niya. Pero akala ko sinundo mo. Di ba sinusundo mo Surprise yun? ko nga eh. Kaya nga ako nandito sa hospital eh. Surprise ko nga siya eh. Kasi Di ba kayo paano, magkasama sa nakaraket GC? ako. Wala ba kayo GC? di, chinachat ko siya. Wala ang GC. Siyempre, hindi kasi siya nagre-reply eh. Dapat chinat mo. Kasi ito mo. Pero kasama niya si si Doc John. Kasama sila? Kasama sila eh. Alam ko ang nurse ni Doc kanina sa floor. Ang pangalan nun? Si Zab. Izab. O yun. Baka may tuturo si Doc. Paano tusukin, Doc? Magkasama silang dalawa? Saan kaya sila pumunta? Baka trabaho lang yun. Huwag mong pag-isipan ng iba si Sab. Tawagan ko nga. The subscriber cannot be reached. Please try again later. Hindi siya makontak. Sige, salamat Kim ha. Wala problema. Update mo na lang ako. Baka napano din yun eh. Pero magkasama sila, safe naman dun yung jowa mo. O sige. Ba't parang nagulat ka? Nandito ako. Sino yung naghatid sa'yo nakakotse? Ha? Gatid na ako. Ganda ng kotse Parang BMW yata yun Ang ganda nga eh. Pero ano yun si Doc Jan? So magkasama nga kayo. Oo, magkatrabaho kami. Ba't parang iba yung tono ng pagtatanong? Galing ako sa ospital eh. So surprise nga kita kasi nakarakit ako kahit papano. Kakain sana tayo. Kakape. Kung anong trip mo. Wala ka dun eh. Di tinatawagan kita. Hindi ka na ba't mo kasi hindi sinabi na pupunta ka? Alam mo surprise naman yun. nga eh. Hindi, mo. Sinong na-surprise na wala ako? At saka doktor yun, matatanggihan ko ba yun? Doktor ko yun eh. Makamuwalan pa ako ng trabaho pag inuna ko pa yung landian kaysa sa kanya. Landian? Ba't kayo magkasama? Kung sa ospital, nasa labas na kayo eh. Nagyaya eh. Pero Ganun ba yun? Pag may mag-iayang doktor? Syempre. Alam mo naman, trabaho yun eh. Pag boss mo ba, hindi ka sasama? Anong boss? Boss mo ba yun? Di ba? I mean, wala ka kasi sa sitwasyon ko, wala ka kasi trabaho. Kaya hindi mo naiintindihan. Wala ka kasi trabaho. Hindi mo naiintindihan yung relationship ng boss sa tao niya. Ganun pala yun. Dahil wala akong trabaho. Oo, kaya hindi mo naiintindihan.
Pag nagkatrabaho ka, maintindihan mo na hindi mo matatanggihan yung amo mo. Doktor yun eh. Tatanggihan ko ba yun? Sinabi ko naman sa'yo, di ba? Ayokong magtrabaho. Ayoko yung may boss ako. Gusto ko ako yung boss. Gusto Hindi mo nga magnegosyo. maintindihan. Gusto mo, boss? Gusto mo, boss? O, nasan ang trabaho mo? Gusto mo pa puro ka, boss? Ayoko nga na may boss ako. O kaya hanggang ngayon, wala kang trabaho. Ni pagkain nga natin sa labas, di mo babayaran. Kakadyan, kakabos-boss. Gusto mo maging boss. Nanunumbat ka ba? Ha? Kung yung tingin mo, di go. Tapang mo na. May pinagmamayabang ka na? Ha? Sino pagmamayabang ko? Ano ba Yung doktor! sinasabi Yung mo? doktor! O buti pa nga yun, di ako kaano-ano, siya taga-bayad. Hinahatid pa ako. Ako, pag pupunta ako sa inyo, nag-aangkas ako, nagjo-joyride, nag-bumubit. Oh. Buti nga yun, natid ako, door to door. Minsan lang ako makaranas ng gano'n sa buhay ko sa hindi ko pa kaano-ano. Dapat ikaw yun eh. Mag-usap nga tayo. Pwede bang pumasok ako? Wag na. Ba't kita papapasukin? Ganyan bungad mo sa akin. Ano gusto mo, sumaya ako? Sav, usap tayo maayos. Oh. Papasukin mo ako. Umalis ka. Umalis ka. Ayaw kita makausap. Sav. Ramdam ko na, Colin Tits. Parang nagbago na nga si Zav. Ayaw niya daw muna akong kausapin. Pinagbigyan ko siya. Makalipas ang ilang araw, usap lang tayo saglit. Di Wala ako na tayong pag-uusapan kasi ayoko na. Anong ayoko na? Kaya Ikaw ako pumunta dito kasi Hindi gusto ko na para lakasan ha. Andito tayo sa trabaho ko ha. Pinuperwisyo mo yung trabaho ko. Ito yung pinagkakakitaan ko. At ito yung dahilan kung bakit pag may date tayo nakakabayad ako. Kaya umalis ka kasi ayoko na. Gusto ko lang ibalita sa'yo na nag-apply na ako. Nagtatrabaho na ako para lang. Mag-apply pa lang? Magtatrabaho pa lang? Hindi, Oh my God! 6 years na tayo! So dyan. Carlo! 6 years na tayo. Ngayon Kaya ka kasi- mo pa naisip. Pagod na ako mag-intay. Kaya Ayoko nga, na. nagtrabaho na nga ako. Nilunok ko na yung pride ko. Magtatrabaho na nga ako. Alam mo, ikaw lang Tinanggap ginag-isip na feeling mayaman yarn. Nilunok ko yung pride. Lahat ng tao nagtatrabaho. Anong pride sinasabi mo? Wala ka naman pera. Tinanggap ko na nga eh. Magtatrabaho na ako para may Ayoko na nga, umalis ka. Umalis ka. so, pagpapalit mo ko dahil may kotse yun. Dahil Diba? Sa akin mapupunta. Sa halip na sabi mo, pasensya na, ngayon lang ako nagtrabaho. Ako pa rin may kasalanan na kesyo pinagpalit sa may kotse, doktor. Ako na naman ang madumi. Umalis ka na, ayoko na. Wala akong ginagawang masama. Sa halip mag-sorry ka, ako pa, i-gaslight mo pa ako. kaya nga nagsorry ako. Nag-sorry pero may pagbibilang. Kesyo yun, may pinalit ka. Ako yung madumi. Hindi ba ako nasaktan na kasi wala akong trabaho, ikaw gumagastos tuwing lumalabas tayo? ano ginawa mo? Nasasaktan ka pala, 6 years. Anong ginawa mo? Alam mo naman gustong magnegosyo. Dapat nga mag-business. mag-thank you ka. 6 years ako gumagastos. Dapat mag-thank you ka. Ano nakukuha ko ngayon? Salit magpasalamat ka, ha? Grabe ka naman. Grabe mo? Ako pa yung grabe. Ikuwento mo sa iba, sa mga kaibigan mo, yung ginawa mo. Tanong mo kung ako yung grabe. Tanong mo. Pagod na ako. Sam, Umalis ka na. Umalis ka sa trabaho ko, pero wisyo ka. Ayoko matanggal sa trabaho. Umalis ka. Ayoko na. Ayoko natin na. to. Ano ayusin? Ayoko na. Umalis ka. Sav, Umalis ka. Bye. Sav! Nakaka
Eric!